Kapudibit, today kakain po tayo ng chicken. Kabsa, Yes, meron tayo ditong. parata, chicken, masala, Yes. samosa, At saka, fish fillet, at Yeah. meron din po tayo ditong salsa at yogurt. Yes, mga kapudibis. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayan mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mga tamo kay Kapampangan. Mga na po. Yes. At syempre, nabili po natin yung pagkain natin kay, ano yun? Biryani Queen. Ayan. Biryani Queen Santa Monica. Yes. Ayan. At located syempre sa San Juan, Lubao. Lubao. Malapit lang po sa Memorial. Oo. Sa mga taga-Lubao dyan, Yeah. nung mag-crave kayo pong Arabic food, salin ako po kay Queen, Biryani Queen. Yes, parang masarap mga kapudibi. So, titikman natin yung ano nila. Kailangan pusitanan tayo pang kain. Lemon. Chicken with yogurt. Yes. Ay, wow, malambot siya. Ay, suyapin ni Kai. Yung pamalitado, malambot. Muffin. Ang una subo ay para sa inyo. Mga kapudibi, Manganta na po. makanta mo. Awa. Nyaman. Ito niya pang kamatis. Ayan. Hindi na Manyaman kailangan pa pumunta ng Saudi Arabia para lang makatikim ng Arabic food. Yes. Meron lang po tayo dito sa Lubao, Lubao, ayan. Malapit sila sa Memorial. Memorial, mga kapudibi. Lampas Memorial. Ayan. Okay, salsa. Ayan. Salsa with chicken. Mm. Naman. Nasaw. Ganyan. Yogurt. Sarap. Manyaman yung salsa daw. Siyempre mga kapudibi, dinagdag lang namin yung ano. Fish fillet. Hindi siya katulad ng natikman ko sa iba. Masarap. Kakaiba yung salsa nila. Yan. Manyaman yung salsa na lang. Kaya kapag lalasang kamatis. Dapat sabihin natin yung totoo kung masarap o hindi, di ba? Honest review na lang. At saka meron silang Facebook page mga kapudipis. Mag-visit na kayo at syempre mag-follow na din po kayo. Yes. Manyaman. Ito tayo sa Titikman natin ito. parata. Parata? Parata. Ayo. Wala masingi ka. Kain ka parata. Oh. Inahati ba yan? No? Parang hindi na inahati. Nasa sa'yo kung gusto mo atin. Ano to eh? Tuwalya. Pati mo medang. Ay, wow. Talapit tayo. Bante tayo malaot. Tutuyapin kayo daw. Oh. Balita. Malaman niya mga kapudibis. Chicken, masala. Oh. Ano pa rin sulong masala. Ayan. Oh. Ayan oh, ganyan siya. Kayso, chicken no, malaman. Malam, samjiya naman eh. Tapos, soso medang. Ay, Ano eh? kaldo. Ang sakit na dalangutan. Ang sakit na dalangutan. Pero manyaman yun yun. Sakto yung paras na. Yan. Ang anghang. Tsaka masarap. Sakto yung paras na.
Alam niyo guys, kanina kinuha namin to, mainit na mainit pa to. Sarap. Ayan, kung nagkikrave pa kayo, sabi na kayo. Di ba? Ano? Tingnan mo naman ang manok niya, oh. Malambot na malambot. Oh. Susuki pa kin kayo. Oh my God. Parang menudo. Ay, ano, kaldereta ang chicken. Yummy ah. Sarap. Tikman natin lahat. Siyempre, kung saan babagay yung chicken. Ang yaman niya. Lamsam juya naman. Just lang. Samosa naman tayo. Para tingnan. Samosa. Guys, malaman, masarap daw sa loob. Tingnan mo. Malaman, Ay! Kasi sa atin, lumpiang tawag niya. Karela, samosa. Chicken na, maraming chicken. Sausawan niya, ano? Ito yung sasawa niya. Yun, oh. Yogurt. Yan. Salsa daw. Oo, yan. Sa atin, sa Pilipinas, ano lang yung suka. Sarap. Parang meron siya kamote. Kamote, green peas. Patatas. Patatas, chicken, sa green peas. Lasang yung ano niya. Ang yaman. Tsaka malaman. Sulit. Ay, meron pala to. Hot sauce siguro to niya. Hot sauce. Hot sauce. Bala ka, putadala ka buklot. Ito guys, parang pita ng kebab na bidang. Manipis lang pagkagawa. Yan. Yung mga shawarma wrapper, happy nila. Parang manipis siya pang gawa. Kagawada ko. Ha? Ito ng kebab. Ito naman. Tapos lagyan natin ng hot sauce. Paano lang to? Dagdag lang to. Bago na meron. Chicken fillet. Ay, fish fillet. Ito.
Kung gusto niyo ng mas maanghang, lagyan na ng hot sauce. Pwede lagyan ng kamatis, o ubal. Kamatis, sibuyas. Sige. Tama. Sabi ko gawa da kayo, oh. Ay, meron pa ako. Oh. Sige. Okay. Uy, wow! Ay, laki ng bibig. Dapat yung ano eh, one bite. Oh. Ito kaya? Mabulunan ka. Sarap. Sa akin to, 3 bite na lang to. 3 bite na lang to. Mm. Grabe. Sarap. Ito na lang ubusin ko. Sarap. Hindi ko na maubos yung pagkain ko, yung kanin ko, be. Bal. Oo. Ito, 2 bite na lang to mga kapurilis. So. Second bite. Dami. Ano pa pala? Manyaman, manyaman. Manyaman niya. Eh. Tsaka yung manok na mga kaputis, malambot. Grabe, sarap. Manyaman niya. Ayan, ang dami nito, oh. Isang bilaong maliit. Magkano lang to? Mura lang. 220? 260 daw. Ayan. Yan, isang tao lang, oh, pero good for 3 person na to eh. No? Ayan, gusto ko lang shoutout si Joy Hilario. Ayan, Joy. At saka Shoutout. si Aki Hero. Ayan, tsaka si Matthew. Shoutout and thank you so much sa na support. Ayun mga foodie, din kabalan po namin taga Lubao. Kung mag-crave kayo pong Arabic food or Indian food, muntahan ako po kang Biryani Queen Santa Monica. Ayan, kemo pong San Juan, Lubao. Malapit po kayong memorial. Ayan. Manyaman po at sulit na sulit siya po ing pera. Akalain mo, 260 lang. Ang dami, isang bilao. Tapos, mayroon pa silang samosa, parata, ayan, chicken, masala. Ang dami. No? Madami po kayong mga pagpipilian ng mga food nila doon. May mga menu po sila doon. Mag-visit na po kayo mga ka-foodie. Sulit po. At saka kung napadaan din po kayo sa bandang papuntang Olonga po ba ito? Ayun naman dadaan eh. Ayan, kung papunta sila sa Santa sa Cruz. munisipyo, sa Cruz. Ayan. Munisipyo. Ayan, pwede po kayong dumaan doon kung nag-crave po kayo ng Arabic food. Manyaman po, promise. Thank you so much po, Ma'am Biryani Queen Santa Monica. Hindi sponsor to, binili po namin. Nadaanan natin to, no? Nadaanan namin nung nagbayad po kami ng kuryente. Tapos nakita nga namin yung nila, pwesto. Ayan. Ang sarap naman. Masarap po. Tignan mo, naubos ni BBM. Ako, di ko talaga kaya ubusin. Busog na ako. Ayan, shoutout sa mga, yung mga avid viewer din natin nakita sa Victory Mall sa Guagua. Ayan. Yan, shoutout po sa inyo. Nakakilala tayo, Bal, at nahanap ka din. Shoutout po kay kayo. At sa Kiligan, ayan, yung napaka-bibo na waiter dun. Ang cute-cute niya. Ay, wow. Shoutout kay ka. Shoutout po. Nasa Encantadia kasi ako, mga kaputibis. May ginagawa kaming movie. Ayan. Mga
po Davis, emi po agisan ng pamangan mi. Siyempre, sobra karakal. At kami pa pong fish fillet. Ayan, tapos ng kangati Albi. Maka po Davis ang karakyan ng video mi. Kita-kits sa susunod na po ba? Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, ma.